may mukha akong Hudiyo. Yun. Magandang umaga mga ka-Ositio. At narito kami sa Lumban, Laguna. Shout out! Shout out! Yan! Ositio TV ito! Hindi kami bumalik. Dumiretso kami para makita nga itong Lumot Lake. Naku po, may mukha akong Hudiyo. Yun. Magandang umaga mga ka-Ositio. At narito kami sa Lumban, Laguna. At kami nag-aagahan dito sa Dongski Terrain. Yan. Masarap po kami nito. Ito, silog. Sisling steak. Yan. Jar-jar eh. Yan, jar-jar. Patiin. Walang masabi. Jar-jar. Ayan, napalaban, nabago. Ayan, mga ka-Ositio. Ang aking in-order ay hotdog. Sa sisling steak. Ay jar-jar ay long silog. 80 pesos lang ito, 80 pesos. Kaya Lumban Laguna tayo. Mura. Long theater. Bago sumalungan ng Caliraya. Kami magkaka-Caliraya ay kami kumain mo. Kapag pasensya na ninyo mukha akong hindi nakapag-ahit. Nakapapangit lang sa lunga. Sige mga ka-Ositio, kakain muna kami. At mamaya na ulit tayo mag-video pa. Yun, i-review natin ng pagkain. Ayan, ubus na. Ubus na, quality, ayos. Sarap. Wala na, ubus na. Ubus na. Parang narana ng bagyo. Yun, mga ka-Ositio, pagka kayo magagago rito sa bandang Lumban at pinagulo sa highway. Long skitter ito. Quality sisling steak. Mura na yun, yung ganung presyo. Para sa presyo sa Moro. Ay mura rito. 120 yata. Ganto ka saan? Ito, mga sandaan na sa atin. Presyo yan na daan. 80. Hindi pa nga mantika kan. Kaya talagang good. Pagka-quality rito. Good. Pag kumain ka rito, makasasalungan ka na doon sa Caliraya. Sasalungan tayo sa Caliraya. Maya, Caliraya naman tayo. Yan, update tayo mga ka-Ositio. Narito na ako sa Caliraya, sa taas. Yun, natatanaw na alik sa likor. Ay, inaantay ko pa si Jar-Jar. Tayo ilan na yun? 61.22 km, 3 hours and 7 minutes cycling time. Ay ako'y nauna ako si Jar-Jar at medyo naiiwan pa. Magpahinga muna ako rito sa ilalim ng lukban ng suha. Malilim-lilim rito. Aking tinatanaw-tanaw si Jar-Jar at medyo layo. Naiiwan ko na. Pinargahan ko ng kaunting bilis at para matapos na agad rin sa lunga. Medyo may bulusok na pala ron bago rumating rin. Kaya ako timitin muna at antayin ko. Tatanaw ko na rito yung lake. Lake na yan. Ayan, Caliraya lake na. Kami magmumotor, mga nagbibisikleta. Marami rin. Marami rin sa banda ron. Mga nature muna tayo. Pero unang oras 9:39, na 9:40 na. Marami nagmumotor. Ayan. Paano mga ka-Ositio? But maya siguro takbo pa. Banda-banda pa ron. Baka mayroon pang ibang magagandang mabibidyo ay round tayo. Yeah. Mga ka-Ositio, narito na si Jar-Jar. Ayan, 8 minutes ang aming pagitan. At siya raw pinagtudro ang kampiyon at raw sa hulin sa lunga ba? Medyo matarik nga yan. Medyo napagor yata ang Jar-Jar. Napalaban. Ay kami, diretso pa tayo raw na. Wala pa tayo sa mismo diretso pa kami raw na. Siya mo na magpahipay nga. Wala, hindi na naman tumigil, hindi. Yun. Siya mo na magpahipay nga. Maya diretso uli kami raw na.
Hanggang roon sa may Japanese Garden. Baka makapasyal mo sa entrance ng Japanese Garden. At baka may treasure ng hapon. Kaya maya ulit tayo mga Ositio at magpapahinga lang kaming dalawa ulit. Yun, umidal na. Mapadyak na uli kami ni Jar Jar. At pupunta kami rin sa Bandarom pa. Baka napalaban ng pidalan ng Jar Jar. Kaya ayan, tanaan Caliraya Lake. Ayan na, Caliraya Lake na yun. Wala, sa atin namang mga sanayin, isa na hirap ng pagpadyak. Ayun na lahat, ayun lang. Ayan na. Caliraya Lake. Salamat at narating natin ito ng pabike. Ayan. Ayan. Caliraya Lake po tayo mga Ositio. At tayo'y nagbabike. Sa looyang nagbabike. May mga Sebyan. Okay lang ang Sebyan, wag lang ang Sebyon. Yan. Parang may sunog na kotse yata raw. May nagdedenk. Maraming nagdedenk. Yun. May malaking motor. Yun. Malaking motor. May Power Ranger. Ford Ranger. Ayun. Ayun, malapit na tayo ron sa entrada ng entrada na tubo. Yan, diretso lang tayo at namamasyal. Bawi ang pagod talaga. Kaya nung hirap na magsalunga. Ay sa amin isa na hirap. Ay tayo nalaang rin. Infinity. Caliraya, Lumban, Laguna. Welcome to Barangay Caliraya, Lumban, Laguna. Ayan. Masisisya. Kaya Caliraya, 62.21 kilometers from Morong Rizal. Ayan. Kaunting share lang ng kaunti nating kaalaman sa pagbibisikleta. Rito man lang sa pagbibisikleta ay may ma-share tayong kaalaman. Ganda pa noon, walang ulan. Taas na lugar. Taas na lugar. Treasure ng hapon. Mayroon pa rin itong naiiwan ng mga Japanese. Sana ibigay na nagbabantay. Malawak na ang Caliraya Lake. Akala natin iyan malawak. Ayan. Ito po ang Caliraya Lake ang nagsusupply round sa hydro sa baba. Yung nararaan na nating may Lumban sa malaking tubo. Rito po galing ang tubig na. Ito po yung hydro power plant po yan. Ayan po ang storage. Ito po yung ginawa noong panahon pa ng mga Amerikano. Ay tayo yung medyo teka muna, baka tayo magtambalin to. Ano ba't hindi yata? Teka, paraan muna kami. At nag-student driver. Sana may mag-sponsor ng GoPro nang di may rapawakan ng cellphone pambigyan. Naman, kung ating mga maigi sa buhay, baka po mayroon tayong GoPro radio. Pairam ninyo sa akin para po maganda-ganda itong ating palagi ang pag-video. Shout out! Yan! Ositio TV ito! Kala yata ako si Manny Pacquiao, sabi nung isa. Kala siguro ako si Manny Pacquiao. Kamukha ko kasi minsan, balbasarado na tayo eh. Mukha na tayong Manny Pacquiao. Ayan na. Yung tubong yung Jar Jar. Ayan eh. Ayun, Japanese monument yata. Ayun. Yan.
Tigil muna tayo rito. Ito yung jar-jar. Ayan. Ayan, oo. Ayan, dalawang ayan, yun. Yan yung pababaro. Yan ang entrada noon. Yan. Oo. Ay parang hindi sarado ngayon. Hindi, ulang na siguro ito. Ayun, Japanese Empire. O, ayan na, oo. Treasure ito. Ayan, yung mga Japanese treasure ito. Ano, mamaya ulit tayo kasi ito sa Bandaro. Nagpapajakpat para maganda-ganda pa dyan. Baka mabaksak ang cellphone ko. Ayan. Yan, mga Ositio. Ito na yung ating end of cycling natin. Japanese Garden. Ayan lang naman natin. Japanese Garden. Sarado pa Sarado pa ang Japanese Garden natin. Hindi tayo makapapasok sa kaya hanggang dito na laan tayo. At pa Japanese Garden ako puntot baka mayroong mga giveaway riyan mga naisusok-sok lang sa ilalim ng pinupuno tsaka mga marka baka may marking spray yan yeah, kaya medyo hindi natin naroon lang sa ilalim ng puno yung isang piraso raw na Japanese. Ba't nga ba Japanese iyan? Baka may naitanim na Japanese pa yan. Halaman. Nasa Pilipinas naman tayo. Wala naman tayo sa Japan. Iba tayo yung Japanese yan. Shoutout sa mga Japanese friends rin yan. Kadan. Kadan. Japanese yan. Japanese garden. Baka tayo may mga naiwang rito mga mapa puntahan na natin. Paano? Kami babalik na. Jar-jar. At jar-jar na. Balik na ba tayo? Gawa na ito. Baka tayo mapunta na Sampalo Quezon. Sampalo Quezon tayo pupunta pag tayo dumiretso pa rin. Wala na naman rin. Hindi. Mapupunta yung Lumot Lake pa rin yan. Pag dumiretso nga pala yung Lumot. Barangay Lumot. May isa pang lake raw maliit. Lumot Lake. Yung may bus. May bus na isda. Yung bus. Yung gagdala ng Amerikano. Naroon na sa banda raw. Ay, nayata pa ako yan. Ito to. Yan. Ay Lumot. Tsaka na yun. Wala namang masyadong makikita rin kundi. Sa bandarya na lang. Ay, tama na. Rito na lang tayo. Salungan na. Init na pati. Siguro sa ibang araw, pag pamotor, wala naman kasing makikita rin. Ganyan rin. Lake lang naman. Yung Lumot Lake na nagpipising. Gawa. Pero yun, may karugtong rin linya rin. Yan. May linya rin yung rin. Parang may tubo rin yung sa ilalim. Pamiwasan ng bass fish, yung bass. Mga Ositio, pabalik na kami ni Jar-Jar at mamaya na uli makapag-video. Pag sa baba, kung ano tanong at magpapahinga, ay roon na lang. Uli tayo magpangay-pangay. Once again, sa Ositio TV, siyaswertehin ka ngayon. Yun, at hindi kami bumalik, dumiretso kami para makita nga itong Lumot Lake. Ito pala yun, limampas pa aming count. Hindi ko matandaan. Ito na pala yun. Ito na pala yung Lumot Lake. Yung aming ating pinamiwasan ni Medyo. Natanawan ko na. Mayroong entrance na yun. Teka, mabaliktad natin ang camera. Yan, roon kami natin nagpark ng motor ni Medyo man. Tapos namiwas kami sa banda riyan. Ay walang mahuli. Tapos lumipat kami sa banda roon. Wala rin kaming nahuli. Ganda na nga, may naliligo. Pipiknik. Sarap paligo. Paligo yata. Ayan na. Liligo mga bata. Naglalaba, ayan na. Ito yung Lumot Lake. Yung bilog na yan, may butas yan. Na parang pag napupuno. Raw napupunta sa Caliraya Lake. Yung parang spillway, ayun. Yun ang parang paliwanag natin nung napagtanungan namin. Raw sa banda raon. Ito yung may mga bass fish. Pinakawala ng sarap naliligo mga bata. Raw, may nagpipiknik naman raw. Kaya. Medyo na. Pag kami pauwi na, tinignan lang namin ito. Para bigla hindi sayang yung pamamasyal. Yan. Sarap. Yo, may namimiwas raw na. May namimiwas raw. Ibang hirap namang mamiwas rito. Mahuli. Hindi kami buenas, ni Medyo man rate. Ganda mamamangkari, may mga bangka. Kasi may mga isda rin riyan. May mga isda rin riyan.
Pare, naglala pa. Parang sinaunang panahon. Bali, 7 kilometers pa pala yung aming binisikleta para mapunta rito. Yan ang ating Lumot Lake. Lumampas pa kami roam na yan. Ayan, parang, ayan. Boundary na ng barangay Lumot. Kasi parang nabaliktar ang tingin ko. Nabaliktar? Oo. Hindi ko alam. Baka umikot po mga Oo. Ito huwan. Yung sa pinanggalingan natin, hindi pa yung kabilaan. Oo. Ayan. Sige mga kausityo, at kami ni Jar ay babalik na. Wala ng tubig. Magkakarga muna ng tubig. Sige mga kausityo, once again. Mamaya ulit. Pauwi na kami. Nasa ano ba itong lugar na ito? Basta wala. Naantay ko si Jar, wala pa. Yan, wala pa si Jar. Medyo mahirap kasing tumigil lang, nabang init. Kaya rito na maantay sa lilong. Wala pa. Parang ano ito? Pakil. Paite. Basta paite na yata ito. Sige mga kusityo, at antayin ko Jar. Yan, natanap ni Jar. Thank you. Bye. Mainit na. Labot ng init kaya kami na upo muna rito sa may tinrahan at para magminandal. Papya at mga thank you. 20 pesos. Parang may banta na ulan na. Diretso ka na. Oh, parang may ulan eh. Masyang umulan ro. Parang binahagi na ba? Parang kami magpapahinga muna. Ha? Mainit pa. Kung hindi mainit, diretso na ito. Siya, ulandal muna. Hindi, tanghalian na yan. Kalas 11:38. Ano na makakain pag kami mararaanan parang. Marami nang mararaanan. Ha, sige, maya ulit. Tuminto na naman ang init. Ay ipahipahinga muna. Takantayin ko ulit si Jar. Wala ko. Naiwan na ulit. Nasa Kame na ako. Ay nag-upo muna ako ito sila. Takantayin ko yung isa. At ang init pati. Medyo kapag-upo muna rito. Kung hindi mainit, ito-diretso yung ibang init. Tsaka makantay muna. Baka masyado nang malayo ang distansya sa akin ni Jar. Bumibitaw pag natatrangkuhan ko yun. Bumibitaw kaya naiiwan. So, kailangan bang mag-practice ng maganda-ganda para makasabay sa laban natin. Ayun, basta muna. Sige mga kusityo, update ulit maya-maya. Sa railing ng pagsas. Lilom-lilom rito. Ha? Hindi maganda panahon na bukso-bukso lang init, maulap pa. Pag natapatan ng ulap, gandang pumadyak. Hindi nakapapagor. Ang kalaban lang talaga yung pakiramdam na matatay ka. Ha? Makapanood muna ng mga nagraraang mga nakamotor rito. Sige, mamaya ulit tayo, mga kusityo. Okay, magtanghalian at alas 12 pasado na pala. Yan mga kusityo. Gutom na si Jar. Ayaw kumakain. Naglomin na si Jar. Mabitak lang kami. Ako yun, nabubusog-busog pa ako. Ayaw pinakain ka ngayon na. Tubig lang ang akin. Ayaw, papabalik na. Papabalik na kami. Gusto muna magpahinga si Jar. Nauhuper. Naubusan na ng lakas. Pagka pumipidal, naubusan. Kaya pahinga muna rito at kakain muna. Lomi. Ako wala, tubig lang at saka tubig lang na lang. Gusto pa ka. Morong na siguro Morong na siguro makakain. Sa bahay na. Siya. Mga Ositio, pahinga muna kami rito. Mukha na akong kuluban. Mukhang hudiya. Ositio, talaga namang aba. Kami nagpapahinga muna rito sa
Sa bangkuhan ng kaginhawaan rito sa Laguna. Pagkalampas ng boundary. At ang jar-jar ay talagang almost super na. Malamala ho. Naiwanan ko na naman. Nahirapan na. Sa habang init, nagpahintay ng habang init. Baka panuor muna rito ng mga nagraraan. Baka mayroong nakamotor na artista. Mainit, kaya kami medyo mag-cool down muna rin. Ulap naman ay talaga lang natapat sa open eh. Ako yung isang bibingkat dalawang malamig ang pa-recover. Kung nakakit tanghalian, may na makakain siya pa. Alas 2, daktong alas 2 na, naka 150 na yata, 115 kilometer sa SOS. Ayos lang, kakaunti ng tiyagain. Bali ang salungan na lang ay ron sa biyak na bato sa boundary ng Barra sa Tanay at saka may bangkal. Kakaunti na. Fighter na ito. Parang nadala na yata si Jarda. Mag-quit cycling na yan. Quit cycling na. Ha? Okay, pahipahinga muna. Talagang mainit. Update na lang maya-maya. Sub pa po. Once again, malamig stop. Pangulingan nyo na ito. Panguling stop. Ha? Mainit. Alas 3 pasado na. Kaya tumigil muna kami. Makainit ulit. Masyadong mainit na naman. Kaya malamig muna. Ha? Tara. Tagal-tagal din nakatingin nito. Ano? Hanggang sa muli mga Ositio. Papagod rin. Walang init.